Uy, nagalaw ko eh. Okay. Ah. Ay, dulo sa glitch. Babalik ng pala. Moment. Labas nga yung kaliwa, papunta palabas ng tanawan. Hindi kami dalawang papalas mo. Sa bub. Yeah. Ganda oh. Patino. Phone mo. Ganda rin. Maganda nga yung Ganda oh. Eto na, dala mo. Jumag, mapupunta ka sa kalabaw. Go guys! Talon kayo doon, talon! Ang saya! Ganda! Sige, ikot-ikot ka! Drop yan eh oh. Drop. May drop eh oh. Para mga bata nakawala eh. Ganda eh. Oh, sige, go guys! Lakdawan mo yung kalabaw! Ano? Rolling! Kaya i-drop eh. Mali lang yung ano ko. Atake pala. Ay, doon! Ah, ang ganda nun. Ang ganda dyan oh! Kitang-kitang mataas. Flip your ears! Ah, na. Baka pag Eh. Yeah. Hello. Ano nangyari? Chira? Nakita namin dito sa taas ang The Walking Dreads. buti nakita nila. Ayos na to. Isang bote na. Tama ba yung isang bote? Oh, kailangan mo pa din. Thanks. Ayun, may basag. Doon sa kabila. Ano mismo na. Nakasayo ko pala. Ginagawa ko yung nahanap ko na rin. Medyo mababa. Ah, di sa talaga. Panghabi mo. Kamot ng erong dyan eh.
Ako nang bala sa sarili ko. Ganda! Go, Kuya Benji! Oo. Itong bike ko pa. Konti na lang. Automalt na eh. Mang kalabaw eh. Papakainin kita siling demonyita ka. Hmm? 700? So big! Wow! Pangit eh.